Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po sa another video ng Mojo Shop. Meron po tayo rito isang scenario, no? Yung brake caliper natin is okay naman so far. Yun nga lang, merong langit-ngit. Ayan, gaya na naririnig ninyo. So, ayan. So, guys, gaya ng mga previous videos ko, araw-araw po natin sinasakyan ang motor natin, so kabisado natin ang mga tunog. Any sound na unusual sound na maririnig niyo, baba po tayo sa motor, silip-silip kung ano yung mga naririnig natin or something kumbaga hindi normal na tunog na mapapansin niyo sa Yamaha SA natin. Okay, let's say ito dinig na dinig to pag ano umaandar ka. So parang naglalangit-ngit ang bakal, no? Naririnig po natin eh, no? So guys, be aware po lagi, any unusual sound na marinig po natin, baba sa motorsiklo, silipin po natin kung saan parte ang ingay na yun, para maiwasan po natin abirya at ang gastos, especially aksidente po, kasi mahirap po magkaroon ng abirya sa panahong ito, lalo ngayon mahirap ang pera, no? So ito po yung isang scenario ng motor na to, no? So mapapansin natin yung rotor disc niya, no? Gas-gas. So yung preno natin is hindi naman stock up, no? Hindi naman stock up. Yun nga lang, iisipin kaagad natin is bakal to bakal ang tunog. So yung maaaring putpud yung preno, no? Which is sa tunog pa lang alam na kaagad, no? Kaya gaya ng sinabi ko kanina, any unusual sound na maririnig, baba sa motor, silip, tignan natin kung ano yung tunog na yun or saan ang gagaling yung tunog na yun para ma-anticipate natin yung aksidente, no? So tanggalin natin. Pawakan ito muna. Dito ka muna. Ha? Kaya mo ito. Bidyon mo ako. Yeah. So guys, kung tatanggal kayo ng preno, kailangan nakakabit muna rito para mapihit natin yung tornilyo nito. Yan. Size 8 po yan. Para hindi kayo mahirapan sa pagbabaklas ng disc pad. So ito muna tanggalin natin. Saka natin tanggalin dito sa telescopic para hindi kayo mahirapan magpihit. Ayan, tanggal na. So makikita ninyo, ayun na yung preno. So manipis na talaga. So ganyan lang po ang pagpapalit ng preno, ano. So, mapansin natin talagang manipis na talaga yung preno niya, no? Huwag po natin hantay na magkaganyan. Ayan, no? Bakal. So, bakal to bakal na yung rotor disc tsaka yung disc pad. No? Kaya siya nagkaroon ng ganyang gasgas. Okay? So, ayan. Yung rotor disc natin medyo mahal po ito at itong especially itong ano, itong caliper natin, no. Medyo hindi po budget meal ang presyohan niyan, kaya ingatan po natin magbakal to bakal po ang preno natin, no. So pagpapalit po ng preno, ipipress po muna natin tong piston. I-pwersa nyo lang pa lubog. So, gaya nito. Pag hindi po kaya, gamitan po natin ng gato. Pero kung
Especially yung ano version 1 no, guys. Hindi niyo kayang gantuin yung ano version 1 kasi ano yan eh. Double piston. Once na nilubog niyo yung sa version 1 yung isang piston, aangat yung isang piston ulit. So kailangan pantay niyo yung ilulubog. So kailangan natin ng gato diyan no. So yan, so far nadaan ang pwersa ko na sinama-sama tuhod ano kaya nalubog ko siya. So yung gitla na yan dapat ito. Nakapaloob tong parang kontel na yan no. So yan. And then ito yung isa, yung pangalawa. Ah nga pala, bago ko makalimutan ano. Pangalin ko muna. Guys, itong lata na to, wag na wag po nating wawalain ano. Itong ano to kasi ito yung nagpo-push sa preno para hindi siya kakalog-kalog. Pag nawala po ito, yung preno natin is maingay. Kada preno ninyo may lagati kayong maririnig kasi ito yung nagpo-push sa preno para hindi magingay. Okay? So kung halimbawa nagpapagawa kayo sa mga shop, make sure na may kakabit siya ng mekaniko at syempre bantayan yung konti pa baka mamaya ma-neglect or hindi niya mapansin na nahulog. So yan. Tapos kunin yung pin, pasok niyo dito. Kaya naman i-DIY ito pero kung medyo wala kayo sa mood mag-DIY, eh, dalhin nyo na lang po sa mekaniko para hindi kayo mahirapan. Okay? Lock muna natin. So, ayan. Pag na-ikabit natin dito, saka natin higpit, ano? Hindi kasi advisable na pwersahin dito kasi hindi kayang higpitan ng braso-braso lang yan. Yeah. So, ayan, pasok ang rito na yun. Huwag natin kalimutan na hindi higpitan to kasi kakalog-kalog po yung caliper. Okay guys, na-install na natin, no? Okay, question. Sergio, i-bleed pa ba? No need na po i-bleed po 'yan, ano? Hindi na po natin i-bleed. So mapapansin niyo, pag bago install yung ano, yung preno, yung brake pad natin, pag kinalabit niyo po yung handle, lusot. 'Yan, oh, tingnan, lusot. Sa pa. Oh, lusot. Oh, bakit lumusot? Kasi po, yung piston natin na i-push down ko doon, so sagad siya. No? Sagad. Kaya ang preno natin is lusot. So, wala po kayo ibang gagawin, kundi i-bomba nyo lang po ito. Hanggang sa tumigas. Okay, ayan na. Ayan. Ayan na po. May preno na po kayo. So guys, there's no need to bleed the bleeder here in the caliper, no? I-press nyo lang ng several times to. So, okay na tayo. Yan na. Kasi kailangan sumagad noong piston para ipitin niya yung rotor disc. Kaya singaw po yun. No? So, okay. Testing natin. Kung may maingay pa. Yan. So, wala na pong ingay. May konti kasi sumasayad ng konti yung brake pad kasi bago po, ano? A few moments later. Maraming salamat po sa panonood ng video ko. Sana may natutunan tayo sa topic ko today.
about dun sa caliper and sa pagpapalit ng front brake natin. Muli, maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po. At yung mga nanonood, mag-subscribe na rin po kayo para updated kayo sa mga latest videos ko. And shoutout nga pala kay Boss George, Boss George Arias, kay Ma'am Jane, Nigel George Motorcycle Shop located at 11th Street corner, 11th Avenue corner 4th Street, Caloocan City. Again guys, maraming salamat. God bless us and keep safe.